Sa ngayon po, we use a unified command dito po sa deployment natin with of course yung mga partners natin sa emergency response. We have the health, the PNP, of course the BFP, the DRRM, and yung host agency, yung DepEd. Tulong-tulong po kami ngayon sa pagbabantay ng seguridad, the safety ng mga atleta natin. At the same time, pati po yung mga general public na nanonood. Okay. So, yung personal ko ng BFP, alos naka-alert po na yun pag-attend po ng tindahan po. Yes sir, since December 1, naka-heightened alert na po tayo dahil nga po dito sa nag-umpisa na tayo ng pag-implement ng Uplan Paalala Iwas Paputok. At the same time, ito nga po yung kasama tayo sa nagbabantay dito sa Indaa. Naka-standby po yung ating mga bumbero bilang standby firefighting team. At the same time, in case of untoward incident, lalo na yung how many days ago? 3 mornings ago, meron tayong earthquake. So, we recommended po na lahat ng billeting areas na school ay mag-conduct ng evacuation drill. So far, nakapag-conduct kahapon yung iba po. And some will be conducted today or mamayang hapon pag nandun na sila, nakabalik na yung mga players natin sa kanya-kanyang billeting area. Ang purpose naman po nito, of course, para po not to instill na panic sa kanila, kundi para pag in kaso man na may mangyaring ganon, alam nila kung anong gagawin nila. And that is to, para ma-avoid natin ng stampede dyan or mas mga injury brought by yung hindi tama na pag-evacuate.